Magandang tanghali, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Nanawagan si Lobao Mayor SB Pineda sa DPWH na pabilisin ang procurement process para sa stoplight na ilalagay sa intersection ng Barangay Santo Tomas at Josebad Santos Avenue o Jasa matapos ang panibagong insidente ng road crash sa lugar. Ayon sa mga residente, matagal ng delikado ang nasabing panulukan dahil sa kawalan ng stoplight at maayos sa sistema ng trapiko, kaya madalas ang aksidente rito. Dito lamang July 3, isang sedan ang sumalpok sa isang motorsiklo habang ito'y tumatawid na muling nagpaalala sa panganib ng lugar lalo na sa gabi. Matagal na rin inaksyonan ng Sangguniang Bayan ng Lubao ang problema at nagpasa ng resolusyon upang hilingin kay DPWH District Engineer Gregorio Audea ang paglalagay ng stoplight sa lugar. Gayunman, lumipas na ilang taon ngunit hindi pa rin naisa sa katuparan ng proyekto. Dagdag ni Mayor Pineda, hindi na kailangang hintayin pa na magkaroon ng isa pang trahedya. Hanggat maaari ay bilisan na lamang daw ang proseso para mailagay na ang traffic light at maprotektahan ang buhay ng ating mga kababayan. Ang Santo Tomas intersection ay bahagi ng Jasa, isa pangunahing daan sa Pampanga na palaging matao at puno ng sasakyan, dahilan upang mailagay sa accident-prone area. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.